Smile sa ta. Ha? Ay, smile sa tabi pa. Game, game, Sige, game. game. 1, 2, 3, go! Hey, what's up, Mama Meg? Welcome back to our channel. If you're new here, please Please click the subscribe subscribe button and and hit hit the notification notification bell. bell. Ding, ding, ding! Oy, Tagalog. So for today's video guys, anong video natin ngayon? Magbabasa na naman tayo ng mga comments. Pero- Reading your comments. Ano naman comments yan? Yung Nagawa na namin to last Hindi time. masama. Hoy, nagawa natin to last time. Yung Pero hindi kumakain kami ng fruits ni Nitch. Pero ngayon, reading comments na lang kasi wala pa kaming pagkain. So, I'm back guys to the video. Kasi, Pero nag-block kita. ah, So, magbabasa tayo ng mga comments. Ay! Hoy! Flex lang sa nagbigay ng mga dress nila at marami pang mga clothes. Hello, Subscribe. Racing Wong's family. subscribe mo lang ng channel. Mga racing worms! So, malapit na silang mag 1K subscribers. So, mag-subscribe na kayo sa Racing Worms sa YouTube channel nila. So, magbabasa na naman tayo ng comments. Comments. Ng mga nice comments, mga like show ng mga comments. So, first comment, first comment from Rowena Lopez. Oh, hindi, nagsilpon dito. Ang tanaw lang, window na basa. Hindi na makapiright di Hindi, yan. Ang waiting So, first comment. So, Tagalog mo yung mga Sige. Bisaya ng mga comments. Sa Tagalog, it's literal eh. So, first comment from Rowena Lopez. Okay? Makawala jud ka og kakapoy bibinich pag human sa akong work o sa matulog mo tan-aw sa jud ko sa imong vlog watching from Kuwait. So, ang Tagalog niyan ay, ano? Nakakawala ka ng pagod, Nitch. Pagkatapos ng work ko, bago matulog, manonood muna ako ng vlogs mo. So, Watching from Kuwait. So, anong masasabi mo? Rowena Chay? Lopez. Salamat din kayo. Oops! Tagalog! Tagalog. Mag-Tagalog tayo, Tagalog. Eh, ko. Okay. Maraming salamat talaga po sa iyo at Ate Rowena Lopez. Lopez. So, ang vlog na to ay mapupuno ng mga thank you, salamat. Ganun. Puro lang salamat ang sabi ni Nitch. Oh, salamat. Salamat, Thank you, day kayo na sa'yo. tayo'y magkasama muli. Go! So next, from Sarin May Fementira Mata. God bless you and your family, baby Nitch. Ginahan jud ko mo tanaw sa imong mga vlogs kay lingaw kayo, promise, way char. Tas howd kayo ka miskan bata pa ka. Sana all howd. Unta ma-shoutout nimo akong YouTube channel, Irene Vlogs and Cover. Thank you kayo. Tagalog mo dai. So, ang sabi niya dito eh, God bless you and your family, Bibi Nitch. Gustong gusto ko talagang manood ng vlogs mo kasi na-enjoy ko. Promise, walang halong biro, walang halong itchos. Walang char? Walang char ka! Choose na siya. Tapos, ang haul mo na kahit bata ka pa. Nagpapa-shoutout siya sa YouTube channel niya, Irene Vlogs and Cover. Una sa Shout lahat, out ha. Yeah. una sa lahat ante. I-shout out ko muna ang YouTube channel mo na Irene Irene Vlogs and Cover. Irene Vlogs and Cover. Cover. So may nag-suggest na pala na dapat pag nagva-vlog tayo, titingin tayo sa Camera. camera action. Kasi, Tingin naman tayo sa camera action. kasi dyan tayo tumitingin sa mukha natin Screen. sa screen. Screen. Dapat sa camera action talaga. Oh. So next from Achi Alconera. Anong sabi I niya? always watch your vlogs, baby. Ambot ba love kayo tika di na good to pagun akong uyab. Unta i-bless pa ka umaayo ni God. So, Ante, ay, Ay, Tagalog. Tagalog na naman. I always watch your vlogs. Palagi ako nanonood ng vlogs mo, baby. Iwan ko ba? Love na love kita. Hindi ko na sinasagot yung shota ko. Ay! Punta, i-bless ka pa ni Lord. Ay, sana i-blessings ka pa. Sana i-bless ka pa ni Lord. Okay. ante. Auntie, Tumaga. tibok ng puso ko. Ay, Tagalog.
Game. Ako'y kinikilig Oy, oy, yan. Sige na. Ante, Hmm. Ugma lang. sagad hunang-hunang ko dito sa Tagalog ba? Sagutin mo naman yung uyab mo. Ay, Kasi baka magbuwag kayo. Kaya Tagalog mo yung sinasabi ni Nitch. sabi ni Nitz, sagutin mo yung shoota mo, baka maghiwalay kayo. Tumagin mong imong uyab. Tawagin mo daw. Huwag mong ganyanin, uy. Huwag mong... Ayaw ganyan, uy. Huwag mong digmahon. Ayaw yan, uy. Baka hindi mo malaman niya. Umalis na pala siya dahil hindi mo siya sinasagot. Oh! Dami mong alam, day. Sabi, hugot natin yun. So, from Secret Tripper, I'm happy for you. You deserve all the blessings because you made so many viewers happy and entertained. Nakakita pud ako nimo pag-guest kan Idol Rafi. Hindi naman ay Tagalog, eh. Hindi sakit ako. So, nakita niya daw si Nitch nung nag-guest sa Rafi Sulfon. Okay. So, what can you say What can about you say about that? that? English. In English, please. Salamat. In English! Thank you, Kaayo. Ay! Thank you so much. Yeah. From Imon yan Alintanihan. Okay, si Ate... Daddy ni mo, daddy. Daddy. Dadi Emon at Ate Yani Pars, Yani Alintanihan. So, siya. Wow, kadaghan og blessings. We're so happy and so proud of you, baby Nitch. Wanna hug you so tight. Anong sasabihin mo? Tatagalog pa ba yan? Yes, of course. Ano sabi dyan? Wow, ang daming blessings. We're so happy. I'm so proud of you, baby Nitch. Wanna hug you so much. Yeah. English uy. Sige lang. So, allergy sa English ni Nitch. Sining. Ano? Giuhaw ko. Tubig. Tulog. Walang tubig. Bawi. So, busy si Chino kasi... Busy siya kasi nanonood siya ng Chuchu TV at Cocomelon. Example. Bawi. From Jennifer Lapis. Oh. Hi, mother. What's Si Mami up, Jingjing ni mother? Nitch. Hello, Mami. Hello, mother. So, Kumusta na mo dira? Unsa na balita sa inyong panimuhay? Panimuhay talaga, oy. Panimuhay. Wala ko ng panimahaw. sabi niya, deserve dyan na ninyo langga cause hard work has its reward. Yes. Tagalog. So, deserve nyo yan, Langga. natin yan, or sa lahat na nandito, kasi nag-hard work si Mami Tintin at si Tinitch. Ining, napasabto ipashoutout si Mami. Usa na asa ko sa ito. So, may papashoutout. May pa-shoutout this mother, no? Grabe, shoutout yun. Si, Hi, Ma'am Chinani Delis Reyes. Opa ni Mami Jingjing. Sige, next. Zap Salamin! So, next comment is from Henry Q. Sumugat. God bless baby sa inyo ng kapatid nyo. Maswerte kayo kasi mayaman kayo sa pagmamahal ng pangalawa nyong tatay. Na 100% naturing sa inyo bilang anak. so, shoutout si mo, no? So, guys, sa may mong Tinitch. Hindi ko din nagtagal. Ano na talab? Okay na tayo. Okay naman to, Tagalog Tagalog naman naman to siya. Mayaman daw ka sa pagmamahal ng pangalawa mo tatay. Mga tatay ning! Tatay, mami, nanay. Sige, so, Sige. thank you, no, Henry Sumugat. So, wala na lang may message, no? Kay Kasi puro na lang kami thank you dito kasi thankful talaga kami sa Thank you, inyo. thank you. So from Rosal Precious. yeah. Galing mo bata, may potential someday maging successful whatever you want to achieve. Basta always be a good girl. Dapat always ka daw good girl. Thank you, Auntie. Dapat always ka good girl. Sa suko. Good girl ko, Auntie. Palagi ako nag-good girl. Palagi ako nag-good girl. So from Kasi hindi na kami mag-aaway ng ig-agaw ko kasi may cellphone na siya. Hindi na siya magsisinamok sa akin. Ano ba yung Tagalog? Gusto ko din talaga ang ganyan ay, ayaw yan, eh. So from Ma'am Corazon Gabisan Madhid. You're my idol and I'm your fan. Kadin na tanaw eh. I'm your idol and you're a fan. Hindi pa ko artista. Isulti pud nimo dai nga kanang ginahan jud ka sa ilahang comment kay daghan biyang gusto nga naimo idol nila. Nga ikaw daghan kini idol nimo. Yun naman, ako. Dapat ka nang ma-flatter jud ka no sa ilang mga compliment mga unsa pa na. Panas na. Pampalubag yung. Yes, papalupa sa atay. Sa pa Maria Ricarte Arthington,
Guwapa, Nitch. O yung artista niya ka, baby. Saludo ako sa'yo at sa mama mo. Ay, anong masasabi mo dyan? Oy, saludo daw siya sa mama mo at sa iyo. Sa iyo? Asan ang mas maganda sa amin? Si Ay! Shipping. Hindi maganda ang mama mo. Ikaw ang maganda. Ay. Hoy, bakit hindi kasali si Chin dyan sa choices? Busy yan Kasi eh. busy yan sa pagpapanaw ng Chuchu TV Surprise! From Ronelo Del Preda Cabonilas. Kabunilas. Akong anak nag-wish gyud nga makakita nimo sa personal. Idol kayo kas akong mga anak. Ay, Tagalog. Ang anak ko ay palaging nag-wish kay God na palaging gusto niyang ang aking anak ay ang aking anak ay wish niya ay makita ka sa personal. So, wish. Anong wish ni mo? Ha? Anong wish ni mo? Ha? Anong wish mo? Ang wish na ko, Sara, Ano mo? maging happy tayong lahat. Ang corny niya. From Kim Marie. Guwapa kay Kainday unya, cute ka ayo morena kay kasus kaluba sa atay. So Tagalog. So ano sabi niya? Ang ganda mo, Inday. At ang balat mo ay morena. At ang beauty mo ay morena. Ay morena girl. From Melchan. May morena! Bring the flagship of Bisaya lang ga, it will add humor. So dapat Bisaya ito eh. So- Kaso marami tayong subscribers na mga Tagalog kaya minsan nagtatagalog si Nitch. Oo, tapos kasi kailangan talaga mag-Tagalog kasi madami ng subscribers na Tagalog. Tagalog. Kahit mas gusto ni Nitch na Na magbisaya siya pero Pero gusto ko naman ng Tagalog kasi wish ko na makapunta ako sa Hong Kong at sa Manila. Hong Kong at sa Manila. okay. Okay, sige, gawin. From Jane Rodriguez Hayag. Jane. Wow, Hayag. Hayag. Galing ng editor. Unsay gigamit ninyo pag edit baby Nitch? iMovie. iMovie app from Apple. iPhone. Why orange? Oh, tara. Orange. Easy, eh. From Susie Junes. Hi Cutie Pie, you're looking good. Keep it up. Ask lang ko kung you like Pizza Hut. Please let me know if you like it. Ipamukbang ta ka. Makapawala man gud ka og kapoy after work. I lay down and watching you. Watching from Bahamas. Okay. So, Do you like pizza? do you like Yes, Atia. Yes! Hindi ka mangutan na sa amin? Ako din. Ako din? Ako din pizza Ay, eh. gusto na ni pizza. Tayo apat magbumukbang ng pizza. So, gusto ni Niche ng pizza. Kahit ano, gusto niya. Tabak lang din. Kami duna. Ano pa? Okay, from Ami Monte de Ramos. Yeah. Baby Nitch, pa-shoutout naman palagi ako nanonood sa iyo kasi happy ako pag nakikita kita. Yay! Thank you so much, Auntie. Ano Tagalog ng Auntie, oy? Ang tinitibok ng puso. Angkol. Ang kulang sa buhay ko. So, Nuutot ba? Ang matindi. wala ako. Si Toyning Noy pala utot. Yeah, joke. Sige, from Teresita Labra. Hi Nitch, ni samot ang jud ka cute ba? Don't forget to enjoy sa imong pagkabata ha. Dili na ra ba ka mo balik? Ay, dili na ra ba na mo balik? Play with other kids ha. Enjoy baby girl. Dapat daw play with other kids. Ngayon, bawal pa kasi. Pero ngayon, bawal pa kasi wala na kami hurot ng alcohol namin dito. Ay, hindi na ako pwede makakalabas. So, hindi pwedeng lumabas. Bawal lumabas Kasi- pag hindi ka pa nag-comply. So, Bawal lumabas yun. Dahil wala akong quarantine pass at ID. tsaka meron naman siyang mga cousin dito at pati si Chin na kapatid niya. Lagi sila naglalaro, ganun. So, don't worry. So, anong Yung lagi mong... hinatag ng Racing Wongs family. So, happy talaga siya kasi binigyan siya ng mga books. Kasi hindi pa kami nakabili kasi Na ito, takot ako mag-order sa online. insert clip. So, Para yung channel. Racing Wong's Family Buutan kayo sila gyud. Ano naman na yung pamuhog na baby chin? Nagpadala lagi sila box para lang gid nilang niche. Sorry mo, Tagalog tayo. Ay, sorry. Ka na naman. Nagpadala sila ng box para sa gifts nila. At ito yung mga sinusuot nila ngayon. Ganda talaga ay. Meron din akong swimsuit na short na. Tsaka please, Sobrang bubu talaga. tsaka please din po subscribe sa Channel lang. Channel nila. Subscribe! pati din po sa channel na Palangga Vines. Yeah. Kasi mga friends na sila ni Ate Nitch. Dahil palagi na kami nag-chat. So, that's it mga meg kay medyo... So, that's it mga meg. Meg! So, please don't forget to Like, comment, And share. share,
and subscribe. Sobrang sweet ni Nitch. Yung isa, walang pake sa mundo. Okay. Bye! So, Wala akong bakit.